Ayun mga kaparing Jason, magandang hapon. Yun, time check natin ngayon ay alas 5. Bali, nakaligo na tayo. Nagmerienda na. At nagluto tayo ng pansit dito. Doon sa kanila. Dito ko ngayon sa Cavite. Baga, kailan ba ako pumunta rito? Yung isang araw, nung paghatid ko kila Rika, kila Chinchin, kila Tibidang, kila Jamela sa Petex. Tapos pag galing ko doon, dumiretso ako dito. At ngayon, balik naman tayo doon sa Paranaque para doon naman tayo mag-vlog naman tayo sa pagtitinda ng gulay. Tulong tayo doon sa tito ko. At kukunin ko muna itong mga sinampay ko. Naglabas si Mrs. kanina. Anak ko. Wala naman sigurong traffic ngayon. Nga, yung pansundot ng sinampay. Yan, mga gamit kong dadalhin. Kasi nilaban ni Mrs. Mo. Yung pagkain mo. Mga ilang piraso lang yung dadalhin kong. Lahat mo na dito? Lahat mo na yan? Yan lang muna yung sa akin. Damit tsaka shirt. Ilang shirt lang eh. Dalawang shirt lang. Hindi pala nalaban yung isa. Ano lang? Wala akong short dito. Wala akong short. Yan, sawak. Bagong gising. Back to Paranaque. Ano? Hindi. Ingay yung aso. At yun, naka-prepare na yung gamit ko. At syempre, bago ko umalis dito, gusto namin magpasalamat dun sa nagbigay ng panggastos dito sa Maynila na pinadala ni Kuya Noli sa GCash. Yun. Sino yung nagbigay sa'yo, ma? Kasi nasa Laguna ako nun eh. Si Mr. Secret tsaka si Kuya Obet. Kuya Obet at saka Mr. Secret. Mr. Secret tsaka si Kuya Obet, nag-chat sa akin si Kuya Noli. Tapos, Nasa Laguna kasi ako nun eh. Tapos, pinadala through GCash at yun nga po, thank you so much po. Kay Kuya Obet tsaka kay Mr. Secret. Thank you po sa sa bigay niyo po sa amin. Pang allowance daw eh. Yan, tumawag si Kuya Noli. Sobrang thank you kay Kuya Noli. Kasi kung hindi naman kay Kuya Noli, parang ang hirap parang mahihirapan tayo ng husto. At yun po, paulit-ulit kami magti-thank you. At yun po, thank you so much po. Thank you so much. At pauwi na rin si paring Jason. Tapos, yun, yung pera nasa GCash niya. Kasi kasi ako di pa ako gumagawa ng GCash ko. Tapos siya, pinagawa ko muna siya ng GCash para, kumbaga, kapag may ganyan, hindi na kami mag sa ibang GCash. Ngayon, may GCash na si Mrs. Bali yung pera na na yun, nasa GCash na ni Mrs. Nagpaturo ako magawa ng GCash na ayun, nagpaturo ako nagpaturo ako maggawa ng GCash. Medyo na pa ako, nangangapa pa. Tapos yun, basta yun po ulit,
Maraming salamat po sa ano. Maraming salamat po dun sa kila La... Kuya Obet, Obet tsaka at Mr. Secret. Mr. Secret. Maraming salamat po sa inyo. Kano yun? Ah, Magkano yun? 5K kay Mr. Secret, tsaka 4K kay Kuya Obet. 5K sa 4K, bali 9K. Oh, maraming salamat po ulit. At yun po. Shoutout po sa kanila ano. Sino basahin mo ma? So nagpapa-shoutout sa atin. Kay Ma'am Ampi, di ko po sigurado kung paano ibigkasin yung apelido po. Ano yan? Basta basahin mo lang. Justiniano. Si Ma'am Hampi Justiniano, si Sir Danny, si Jan, Junior, Jeric, Jerome. Thank you po sa inyo. Shoutout po sa inyo. At ingat po kayo palagi. Saan sila? Nasa... Sa lugar. Kung... Basta po. Saan Ingat. kayo nakalagay dyan? Nasaan na tayo? Ang labo kasi ng cellphone mo. Nasa... Springfield, Oregon, Oh. USA. Yun po, shoutout po sa inyo dyan. Nasa Springfield, Oregon, USA. Yun. Ingat-ingat po kayo sa work nyo. Ingat Maraming po. salamat po sa inyo. At God bless po. God bless po sa inyo. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking mga vlog. Thank you very much. Kapag-support. Ayun. Mapasensya na kayo kasi ano, di pa sanay ito sa camera. Saka ano. Tapos bagong gising. Basta yun, shoutout kasi sabi niya, i-shoutout nyo kami. Yun, yan na po. Shoutout po sa inyo. At ingat po kayo palagi. Ayun, balik na ako dun sa Paranaque. Anong oras na ba? Kaya po. Alas 6. 19. PTX. Bale lang sakay lang naman eh. Dito, lalakad ako dun palabas. Tapos mag-jeep. Pagdating dun sa labasan, dun sa may Pure Gold, may SM, sakay ako ng bus puntang PTX. Pagdating PTX, sasakay ako ng ano, pwede rin jeep, pwede rin dun sa bus na minibus. Yung A-jeep, papunta na yun ng Sukat. Yun lang naman yung ano, biyahe. Tapos pwede kong lakarin, pwede kong sumakay ulit. Kasi kailangan natin tumulong ulit doon sa tito ko. Kasi kailangan niya ng driver doon. Baka mamalingkin na naman sila doon sa Divisoria o kaya doon sa ano, doon sa Batangas. Yun. Tapos dati nagsabi sa akin na samahan ko din siya sa ospital kasi bagong opera yun eh. Nagpa-opera siya ng ano niya, yung masilan na parte ng katawan niya. Kaya kumbaga di siya pwede magbuhat-buhat ng mabibigat. Kaya natuwa nga siya na nandun ako eh, na tumutulong ako dun sa kanila. Yan, extra tayo. Ano yung pwedeng ekstrahan? Yan po, let's go. Ingat. Doon na ako sa Paranaque. Mama, Ingat ka. may pera pa naman kayo dyan, di ba? Akin kahit ano lang pamasahe, okay na yan. Ayan, let's go. Sukulay ka naman. Hindi nakagising lang. Bye-bye. Kasi ano na naman sa reels. Si Bebe. Aray ko. Si Bebe. Yan na, nag-ano na ako sa akin, paalam na ako. Babush. Babus. Sige. Wala na. Kuha mo pa ito sa isa. Yung alin? Nandun. Nandun sa bagbaga. Sige na. Oo, bye-bye. Madilim na. Sana walang traffic. Ayaw nga pala. Akin na. Akin na. Sundutin mo na. Meron? Wala? Iyo. Habis ka na, buwakas na ulit. Natuyo. Bakit na? Si Kuya Tutay pa lang. Wala ko. Oh, Si Bilas. Back to gulayan tayo.
Babay yung asawa ko. Ayun, bumaba na ako sa tricycle. Walang jeep na masakyan eh. Nag-tricycle na lang ako. Dito na ako sa tapat ng Pure Gold. Ayun, SM Tansa. Nagpala, kapila. Dito na lang. Sana walang traffic para makadating ka agad tayo ng maaga. Habang tayo ng bus papuntang PTEX. Dati nung unang punta namin dito sa may sa may Tansa, wala pa yan. Wala pa yung SM na yan. May saputer rin pala ditong bus na diretso. Nandito na ako sa PTEX. Kaya ulit ako ng bus papuntang Sukat. Dito ako sa loob ng PTEX. Nakapila na ako sa biyaheng Sukat. Haba. Nandito na ako sa Sikom. Kasi kaya papuntang Sikom. Magta-tricycle ulit ako. Naka-tricycle na ako. Traffic kasi na traffic. At nakababa na ako. Lakad na lang papuntang landscape. Ito na to, factory to ng Max. Kabilaan, factory. Ito naman yung Sikom, doon banda. May factory naman doon ng mga plastic. Yan po, dito na ako sa Paranaque. Kahit muna. Kararating lang. Ayan po, bye bye.